Andito po tayo sa judging area number 4 at marami na po tayong mga bisita from all around the world, kahit nasa abroad at saka Manila at kahit kung saan. Kaya yung mga hindi pa nakapunta dito, punta na po kayo sa Iloilo, especially sa judging area number 4. Okay po, kamustahin po muna natin yung mga bisita natin, okay? Good morning! Good morning! Good morning! Halabira! Halabira! Thank you, Santo Niño! Magulog kayo? Alabang! Laguna! Okay. Kamusta po yung Iloilo? Maganda! Halabira, Iloilo! Halabira, Iloilo! Halabira, Iloilo! Viva Santo Niño! Yes! Thank you! Halabira! Ilo! Halabira! Good morning everyone! Nandito po tayo sa judging area number 4. Ito po yung... Ayan. Ang amon sa tumagas, binabagian ang amon hawa sa kapulungan. Bangos kay sibol sa nakakita po ako ng isang model ng tribe at sobra pa siya sa mga tribe leader.
for me, everybody, punta po kayo dito sa Iloilo, sa Dinagyang. Hanggang bukas pa po. Uling pangalawang araw ngayon pa bukas ang pinakabunggang eksena. Linggo po yun. For watching, please subscribe! What? Thank you for watching! Please subscribe! Kahapon sa mga Ilonggo, hari kita diri sa City Times Amigo Hotel. Hari ang mga warriors nato, no? Na kung magpa-picture gani ka mo, donation lang mga, di ba? Gamay lang nga donation. Sige lang ka. Hammers, of course. O sige, patik-patik, gamay ah. Yan, hari mga gopon nga, ano? Philip ka na. How much more ko nag-perform? Ano ganyan? Mal mo matukar ka mo tapos manyaga, no? Yes, ma'am. Okay. Hasta sa tomorrow, ang muna imo. Tomorrow, depends ma'am sa amon nga mission director naman nga si sir. Pero subong okay lang. Oh, so ma'am, mga 2 p.m. ito kami. Sige, sige.